boss, may itatry ako, no? Paano kaya pag parehas winner natin, pagbanggain natin, no? Yung transparent na pumatay nung derby size versus yung tala na pumatay nung itim. Try kaya natin parehas winner kung sinong manalo, no? Mahaba talaga tong puti, makapal naman yung tala. No? So tignan natin, try natin mga bossing. Try natin. So parehas winner. Testing lang, no? Testing na naman. So game na kaagad natin mga boss, no? Parehas naman na Gagamba yan. Nako. Putik, mali yung bitaw natin. Sige. Nako, tinupi na siya ng tala mga boss. Maliit yung tala dyan, ha. Mahaba yung isa. Wala, tutupiin siya sa pwersa. Kayang kaya siya. Sige. Disgrasya din yung tala, ah. Ako, may stick kasi sa ilalim, no? So tumakbo. Talag pa. Ulo ka. Sige. Itang may stick kasi sa ilalim, no? Sumabit pala yung stick natin. Palag pa yan, hanggang dulo yan mga boss. Grabe itong mga to. Hanggang dulo, sige. Busing. Video-video lang, ha. Walang titigil hanggang grabe hanggang dulo to. Yan yung gigil talaga, ano. Sige. Hanggang dulo talaga to. Tapos yung tala naman ang babalik ngayon. Grabing kagatan, no. Grabing kagatan nila yan. Ang galing natin yung sapot sa ilalim. Sige nga. Grabe. Hanggang nagkaubusan na lang talaga ng lakas, no. So kunin natin. Good game yung pinakita, grabe. Nangagat po. So lalaro pa to sila. Try natin sa stick. Lalaro pa to mga to. Wala, malakas pa din, eh. Sige, harap. Sige, harap. Sige. Harap pa sana. Ulo, takbo na naman. Yung tala, napuruan yung tala sa dibdib. Ayun, no. Kitang kita. Grabe. Uyakit siya nga. Agatin na naman siya, pang. Ano yun? Agat ba? Agat. Agat ba? Wala na. So, declare natin draw. Declare natin draw, no? So, at least good game naman. Pakita naman ng magandang laban. I-draw na natin mga bossing.
Draw. Aray, grabe oh. Gigil na gigil siya oh. Pero wag nyo gawin to sa Gagambang Japan to, talaga naman. So draw. Good game mga boss. Napakagandang laban. Grabe. Solid mga boss.